Tara, let's go. Ganda. Ijo. Tayo ulit hiking kasama mga Mapita boys. Yan si Robin. Oh. Picture. Walang video ta video. Tara na. Mano nga kilometro? May lang oh. Hop. Ito po yung ano nila, ang tawag yan? Zip line yan. Ayan yung dulo. Punta dun. Yun ang dulo. Wala. Mainit yung ano niya. Oh. At kumata lang di talo-talo ng pagpatag. Good. Yung sa pato sa garudan, tamo nga mapalabanan. Dito ko sa video nila may mga bakal-bakal ha. Saan? Sa? Damidan dan itong akwaten ah. Tourist. Video naman. Ay, video ba? Ang Mapita pala, nahati sa kalahati niya. Pangasinan, yung Aguilar, yung kalahati. Sambales na pala. Nagado nagpipila siya kay Kayo mo. Ano to na? Drone shot. Oy! Sige pa. 1. Hop, nandito na tayo sa Dalagon ng Mapita. Yan o. Bababa tayo doon. Kasalanan na bali pagtapakan. Bababa na tayo sa pool. So, doon ang baba. Tara, let's go! Sayang, nasira yung mga brigado. Yan po. Yan ang dapol.
matibay mat lang ating kayo. Sagat sa! Sagat na! Mulawin! Kaya tibay. Kalaban ng mga rabina. Ayan oh. Nagpaapoy na. O siyempre pag may paapoy, siyempre may paluto. Ayun, tilapia. Yun. Tsaka yun, ayun. Nga sa likod. Ayun. Pork chop na walang ketchup. Ayun yung batik. Pulse. Pulse naman talaga yan. Hindi pulse na mali. What? Dito meron tayong relaxation area. Matching kasoy. Pasai que empecé a dar, le con so skiri, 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 skiri. Scary. Tatalo na po siya. Ikaw, ayos ka na? Galing ha? Oh, no, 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 no. Atay ko nga na pulpog. Hindi nga tulog. Na. Go. Sige. Huwag ka masyado dyan. Delikado dyan. Gawin ko ay isang tatangay. Alright. Pauwi na tayo. Let's go home. Punta pa tayo ng